Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita, Tanya Chinita. Hello po, Colin Tits. Ang itawag niyo na lang po sa akin ay Julie. Isa po akong OFW sa Thailand. Bago pa lang po ako umalis, nag-usap na kami ng boyfriend kong si Eman. Ayan na. Panira talaga yung mga boyfriend sa pangarap. Mamaya ka na mag-comment. 2 years na po kami at ayaw niyang malayo ako sa kanya. O tapos di ka lang pinapakain. Opo. Mataas po yung pangarap ko para sa pamilya ko, Call and Tits. Huwag ka pong magalit. Ganyan ka din naman dati. Wala naman yun. Karelate pa. Nag-uusap tayo dalawa. Breadwinner po ako dahil hiwalay na po si nanay at tatay. Ako po ang nagpapaaral sa dalawa kong kapatid. Mas lalo, dapat hiwalayan mo yan. Pupunan na po Ay, siya okay. istorya. At nung nalaman ni Eman po na itutuloy ko ang pagpunta ko ng Thailand, dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Tatay, Gusto ko- iba na lalaro. Ano yung laro natin ngayon? Langit, lupa, magkatunog no, nanay, tatay. Parehas lang naman yan. Sige, langit, lupa, kasi... Sige, mag-ML na lang tayo. Tara na nga. Nakakaliw talaga yung mga kapatid mo. Tapos iiwan mo yan. Mas kawawa yan kapag hindi ako gumawa ng paraan. Sa akin umaasa yan. Okay naman yung trabaho mo dito. Kulang. 40k na yung sahod mo. Ano pa bang hinahanap mo? Kulang na kulang. Kulang? Hindi ako sapat lang yun pambayad ng bills, ng pagpapaaral ng mga kapatid ko para kay nanay. Tapos, paano ako makakaipon? Wala akong ipon. Palabas lahat ng pera. Gusto kong makaipon. Kaya, Eman, hayaan mo na ako. Para naman sa atin to eh. Pag nandun na ako, hindi na ako masyadong mahihirapan. Pagbigyan mo lang ako. Susubukan ko lang to. Kaya mo rin naman kitain yan dito eh. Mahirap. Malayo kasi yun eh. Alam mo yun, na mahirap. Wala na nga akong tulog eh. Kasi ginagawa ko lahat ng sideline. Sige na, Iman. Di ba kulang yan? Sabi nga ni Bong, ng Grab Warriors, kulang yung 40k.
Kulang sa kanya yun kasi marami siguro siya Babae. binubuhay. Oo. Hindi. Kaya ikaw ayusin mo Napunta na naman sa akin yung usapan. Ikaw yung aalis eh. alam mo na. Ginusto ko ba? Hayaan mo na ako, mahal. Ano po yan Kikiss nyo na dalawa? Huwag ka mangialam dyan. Tara, bili tayo ng candy kahit gabi na. Gabi na masama sa tooth. Yung candy. Ate, Kuya Eman. Malayo po ba yung Thailand? Opo, malayo ba yun, ate? Malapit lang. Unting tulog lang yun. Tapos andun na ako. Lapit lang yun. Kaya isang tawag nyo lang, sasagot agad si ate. Para sa inyo tong ginagawa ko, ha? Mag-ingat kayo. Tsaka, bawasan nyo yung pag-aaway nyo. Wala na kayong taga-awat. Si Junjun naman po yung dahilan kung ba't kami nag-aaway. Lagi lang po naman talaga lalaki yung dahilan kung bakit nag-aaway ang dalawang tao. Lalaki. Palagi nilang tama ang babae. Tama! Kaya nga, male. Paano yung female, pimali? Mali Ibig pa sabihin din. nun, hindi mali. Mali. Namatay yung joke ko. Walang Tatawid na tumawa. talaga. Tumawa naman ako. Sabi ko naman sa iyo malayo Dito na lang tayo, dito na lang. Isipin mo na lang, kapag dito ako, walang ipon, mahihirapan tayo, hindi komportable yung buhay Alam mo namang walang pag-asa dito sa Pilipinas, kaya hayaan mo na ako. Please. Hayaan mo muna tuparin ko yung mga responsibilidad ko sa mga kapatid ko. Kailangan nila ako Yan ang gusto mo. Mas Tayin mag-ingat ka mo doon. ako mag-ingat ka din, ha? Ikaw muna sumilip-silip sa mga kapatid ko, Okay. Wala na nga pong nagawa si Eman. Tinuloy ko ang pagpunta ko ng Thailand. Nung una po, mayat maya magkausap kami. LDR talaga. Ang hirap. Pero makalipas ang halos kalahating taon, sa isang linggo parang 3 beses na lang kami magtawagan. Ganon ba yun? Kaya po, Hello. Kamusta ka dyan? Ito, malungkot. Sorry pala, nabisi ako nung mga nakaraan. Di na rin ako nakatawag. Hindi, okay lang. Nabisi din naman ako. Pero, kamusta yung pakiramdam mo? Okay lang. Hindi ka pa rin ba uuwi? Munting tiis na lang, Eman. Please. Kalahating taon pa, parang ang tagal na nang nangyayari. Sinabi ko naman sa'yo, di ba, na pag umalis ka, mahirap. Pinipilit mo Pero dahil dito sa pagpunta ko sa Thailand, napag-aaral ko yung mga kapatid ko. At saka nakakaipon ako. Magkano naman naipon mo?
Di naman din ganun kalaki. Alam mo, ni isang beses hindi ako nakakaramdam ng suporta galing sa'yo. Nalulungkot na nga ako dito na homesick na nga yung tao. Hindi mo man lang mapalakas yung loob. Lalo mong pinapahina yung loob ko. Kasi nga, gusto ko nandito ka. Diyan, ang hirap-hirap, puyat na puyat ako, ang hirap kitain. Yung dito, 8 hours lang ako nagtatrabaho, na sobra-sobra pa. Emma naman, palakasin mo naman yung loob ko, kasi di ba sabi mo, mahal mo ako? Mahal kita, pero kung hindi ka talaga uuwi, wala tayong sisihan. Mahal na mahal kita. Antayin mo naman ako. Ang hirap eh. Basta Eman, pag hindi ka umuwi within this year, bahala ka. mahal yung pamasahe. Intindihin mo naman ako. Nasa sa'yo yan. Walang sisihan ha. Eman. Nalilito po ako, call and tits. Kung anong gagawin ko kasi mahal ko po si Eman. Mars, andito na naman ako, Mars. Mars, may nag-aantay ba sa labas? Wala. Wala. Sawadee ka, sir. Sawadee ka. Sawari ka! Sawana ko! Sawari ka! Maniwala na sana ako. Sawana ko! Napag-iyak ko! Sawana ko! Uy, ilang araw ka ng ganyan. Ano bang nangyayari sa'yo? Kasi pinapauwi ako ni Eman. Sabi niya, kung mahal ko talaga daw siya, uuwi ako. Para sa kanya. Kung gusto ko pa tong relasyon na to. At pag di ako umuwi, walayan niya na ako. Alam mo Kaya sige, hayaan ko na siya. Pagod na din ako eh. ganyan! Di ba? Ganyan ang Pero gusto. dapat kabilis ang shift. Sabi sa inyo, ganun kadalis mag-move on, di ba? Umiyak-iyak ka pa. Okay. Yun na. Ikaw ba yan, Bes? Hindi, pagod na din ako. Naisip tama, ko. tama yan. Oo, di ba? Alam mo yung ex ko, si Johnny Ocker, may bagyo daw sa Guam. Kahit di tayo nagtanong, pero mag-ingat ka dito. Mag-ingat siya dun. Hindi, na-update niya pa rin. Di ba sumusulat din yan sa katas ng nakalipas? Kasi sabi niya, Yung may asawa pero may kalandian. Yan yun, di ba? oo nga, sinachat pa ako. Oo, di ba? Oo, Kaya gusto ko na mag-move on kasi parang, alam mo yung jowa ko sa Eman pero hindi ko man lang, maski nung pag-alis ko, hindi man lang ako hinatid sa airport. Nasabihin man lang, ingat ka dun lagi. Kaya natin to. Wala man lang ako narinig na ganun. Sakto. Alam mo yan si Nanay Nita? Canada yun ha, pinapauwi siya. Ayaw na nga niya umuwi. Ikaw Thailand lang, uwi ka. Oo. Dito na tayo, At no? saka, kung mahal niya Sawadi ka. talaga ako, sawadi ka. Wait. Ganun kabilis ma-interrupt. Ganun kadalis ma-interrupt. Kung mahal niya ako, siya yung pupunta dito. Oo nga! Diba ganun ang lalaki? Dapat! Or aray ko. Or dapat... Dapat, hindi yung utos ng utos sa mga babae. Kung mahal mo ako, dapat tayo nagdedemand ng ganun. Kung mahal mo ako, gagawa ka ng paraan para makita mo ako, makasama mo ako. Hindi yung tayo yung pagbabata. Kung mahal mo ako, uuwi ka. Hindi ka magtrabaho, di ba? Tama! Di ba? Tama na. Sawari ka? Sawadi ka! Sawari ka, pero... Ay, wag ka umiyak. Wag ka Ay, hindi umiyak. pala. Oo, nakamove on na ako, no?
Tsaka kung para kami sa isa't isa, para kami sa isa't isa. Pero siguro nga hindi kami para sa isa't isa. Marami pa akong makikita dyan, di ba? Sakto! Tama! Oh, Na-blind item. Hindi nga namin blind item si Johnny Oker eh. Sinabi na nga namin na si Nirekta nga Johnny namin Oker siya yun. yun eh. Nang lalandi. Bakit Sawa may ka, bagyo? sawa na siya. Ang galing talaga ni Carl Kinimoto. Mamaya na yan siya. Hindi pa tapos yung ano. Nagpapasa ng comments. Ikaw kasi. Naka-live ka kasi. Hindi, si Alam mo Johnny na Oker first kasi. live. Alam mo naman First tayo. personal na buhay to. Tapos nila-live mo dyan sa ano mo. Sa Bigo live mo. Bigo First live. life never dies. Sawadikap! Sorry ka, sawa na ako. Pagod na ako. So, ayaw mo na dyan kayo. Ayoko na. God, Pagod na ako. Sawa na ako. Pero ang dami naman lalaki dyan. ayan, sakto. Yan ang gusto ko sa'yo. Ganun dapat ka bilis tayo mag-move on ha. Sawa ka Split na ako seconds eh. lang. Makikipag-iwalay na yan sa'yo. Okay lang. Ano naman? Oh, yan. Ang dami dyan, no? Very good. Lipas po ang isang buwan. Oh, bay! May naghanap sa'yo doon, bay. Ha? Sino? Sino daw, Kim? Kim? Ah, hindi ko alam. Sige, Diyan, sige. baka ibang babae mo yun, naghahanap sa'yo. Tama mo na lang. Kayo maingay. Loko talaga kayo. Hindi, Sila? Ano kaya to? surprise! Mahal! Ba't- Surprise! Andito ako. Ba't ka nandito? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic naman. Sabi mo, kung mahal kita, uuwi ako. Eto, umuwi ako! Wala ba ka dyan? Teka. Ang naman mahal. Pahagpag. Teka lang, makikita tayo sa opisina. Ano ba? Ano? Ginagawa ko naman to dati sa opisina mo ah. Hindi. Ba't di ka nagsabi na uwi ka or magpasundo man lang? Kaya nga sinabi ko, surprise! Kasi gusto kong i-prove sa'yo na mahal kita. Ito, umuwi ako. Walang Teka nga. ganon. Daming pagtatanong. Mag-usap tayo. Halika. Ba't ngayon ka lang umuwi? Ngayon lang, sakto lang. Ito yung... Hindi. Di ba sabi ko sa'yo nung nagtawag ako sa'yo, pag hindi ka uuwi, wala na. Hindi pa pwede. Wala pang binibigay sa akin. Hindi Hindi ko pa na kasalanan ina-approve yung yun. leave ko noon. Hindi ko na Bakit, kasalanan. bakit parang ayaw mo? Eh, di ba ito yung gusto mo? Bakit parang labag sa loob mo? Anong nangyari, Eman? May iba na akong mahal, Julie. Ang tagal mong umuwi. Ito naman, hindi magandang joke yan ha. Ayoko ng ganyan na joke, kakauwi ko lang. Hindi ako nag-joke. Kasi di ba ang tagal mo, sabi ko, umuwi ka na. Ayaw Hindi pa naman tayo break, bakit ka nagmahal ng iba? Ah! Bakit mo yung ginawa sa akin? Kaya nga ako umuwi! Nag-ipon ako ng pamasahe! Para makauwi, para mapatunayan na mahal kita! Tapos sasabihin mo, mahal ka ng iba! Ang ngabal ng mukha mo! I'm sorry. Ang tagal mo eh. Di ba sinabi ko pag umalis ka, may mangyayari. O, ayan na. Tinotoo mo? Sorry. Pero pag ako, bawal kong gawin yung gusto ko. Tama na! Tama na! Unfair mo. Tama na! Unfair mo! Metro's #1 Love Radio. Basic!